Kung napapansin niyo mga kaagapay, kung bakit humina ang views ni Kalinga Prab kay Rena, at alam naman po natin na, marami ang supporters ni Rena dati pa, hanggang ngayon, pero bakit ganon? Parang may nangyayari daw na, pagsasabotahi kung bakit bumababa ang views ni Rena dito nga po sa part 94 tatlong araw na ang nakalipas, naka 285,000 pa lang. Ayon po kay Paring Bungal Talks, matapang na meninsya niya ang pangalan ng isang miyembro ng isang kalingap. Na siya daw ay may kinalaman sa hindi pag-usad ng views ni Kalinga Prab kay Rena. Pakinggan po natin mga kaagapay ang short voice clip mula kay Paring Bungal Talks, bago tayo magbigay ng reaction. Mga kaibigan, sa video na ito mga kaibigan ay pag-uusapan natin ng isang tao na gumawa ng kabulastugan dito sa grupo ng Kalingap, no, na walang iba kundi itong si Dr. Love, no. So shout out sa iyo Dr. Love, no. Ang issue na ito ay lalong lumaki, no mga kaibigan, kung saan nadamay pa itong si Rina, no. Dinamay niyo pa dito si Rina. Una sa lahat ay nag-umpisa ang gulo na ito, no, nang hindi magustuhan ng mga viewers, no, ang ganap ni Dr. Love sa teleserye, kung saan nga mga kaibigan ay naging kontrabida dito si Dr. Love, no. Dahil nga dito ay mapapansin natin mga kaibigan na nawalan na ng gana, no, ang ilan sa mga viewers ni Kalinga Prab, kung saan mapapansin nyo dahil sa mababang views na nakukuha ni Kalinga Prab sa ngayon, no. So ito, well mga kaibigan, ang kasalanan niyang isa ay kasalanan ng lahat, no. Kaya pati ang mga videos nitong si Rina ay naalakapan na mga kaibigan. So ayan nga po matapang na meninsya ni Bungal Talks. Ang pangalan ng isang miyembro ng Kalingap, si Dr. Love. Na siya daw ang gumagawa ng kabulastugan sa Kalingap, kaya nagkagulo ngayon sa Lighthouse. Pati ang pag-vlog ni Kalinga Prab kay Rena, ay nadadamay na rin. Agree naman ako sa sinabi ni Bungal Talks, kung may nangyayaring pagsasabotahi na nagaganap, ay maapektuhan talaga ang kita ni Kalinga Prab sa pag-vlog niya kay Rena, kasi yung kita nun, ay tinutulong din niya kay Rena sa kanyang pagpapagamot at pag-aaral ni Rena, kahit sabihin nating may sponsor si Rena. Ganun pa man, mahirap din magsalita at mamintang kung may kinalaman si Dr. Love dito, na wala tayong sapat na katibayan, lalo na, meninsyan pa ang pangalan niya. So ayan lang muna ang ating pagbigay ng reaction, shout out po sa lahat ng supporters ng Edrenatics, sa walang sawang sumusuporta sa aking YouTube channel, sana pagtulungan natin na tumaas ang views ni Rena, para sa ganun, makatulong sa pagpapagamot at pag-aaral ni Rena. 갑자기 내게 나타나준 너, 난 아무 말도 할 수가 없었지.